Hello guys, welcome back to my channel. So today guys ay pupunta tayo sa sa Labrador Park. So ito yung map na Singapore map. Ayan. Nagdagdag na pala sila ng round diyan sa gitna. So andito ako ngayon sa sa downtown. Downtown. Punta tayo dito sa Labrador Park. Saan na yun? Ayan, dito tayo pupunta. Labrador Park. So andito ako ngayon sa station. Mag-ano tayo, MRT punta dito sa Labrador Park. Ayan, that's it. So ayan guys, parating na naingay, diba? So ayan, nandito ako sa MRT. Ayan, sobrang tahimik dito ng MRT guys. Napakalinis, napakatahimik. Ayan nga, gusto ko itong mapuntan, hindi pa talaga ako nakakarating dito. Lagi na lang napupornada ang lakad ko pupunta doon. So try natin kung makakaya natin today. So let's go. Samahan nyo ako mga kapatid. Ayan. Sama-sama tayo sa lakaran. Ayan. Tayo dito sa kabila, hindi ko alam. So andito tayo sa Harborfront guys. So punta tayo sa Labrador Park. Yun. So this way tayo. Kabila tayo. Payantay lang mga bes. 18 minutes going there. So medyo so ayan guys, finally nakita ko rin yung way. Nandito tayo. Mali, pinuntahan ko, pumunta ako dun sa kabila. Mali pala. So ito, Labrador Park this way. So ayan, ang ganda ng sikat ng araw. Grabe ang tingkad guys. Tawid tayo, wait lang. So ayan guys, andito tayo. So, this way. This way tayo. Construction dito, nagko-construction sila kaya mahirapan kang hanapin. Sobrang init. Ayan, doon tayo pupunta guys. Doon. Doon. Let's see. So ayan guys, papasok tayo dito. Dito pala yun. Maling-mali naman pala yung aking way. Ay nako. So papasok tayo sa loob. Finally makikita ko ng Labrador Park. Ang ganda dito oh. Talaga namang nakaka-relax. Aso nagugutom na ako, hindi pa ako nag-lunch. It's already 4 PM. At ang aking tiyan ay tumutunog. Ayan! Nakikita ko na ang Labrador Park guys. So, see you later. Update you later guys. Ganda ng ng langit, ng ulap. Ayan. Bye-bye! Ayan guys. So, finally after a very long walk, hindi na nagsulong naman. Andito na ako sa Labrador Park. Ayan, Labrador Park. Finally. Tagal ko na ito pinuntahan guys. So ito siya. Papasok tayo sa loob. Hindi ko alam kung gaano layo ang ating lalakarin para makita natin yung nice view. Pero let's do it. Kasi ito naman yung pinunta natin dito. So let's go. Punta tayo sa loob. Ayan, see you later. Ayan guys, update. Madilim na naman. Ayan. So, ayan. Naglalakad na ako guys. Mainit. Walang tao dito. Ako lang mag-isang tao dito guys. Ayan. Mainit. Walang tao. Nasaan sila? Tama ba itong pinupuntahan ko? Char. Baka andun sa taas. Tingnan natin. Ayan guys. Another long walk. Sana may makakainan dito. Kasi gutom na ako. Ay. Hindi ko in-expect na malayong lakaran. So, yeah, I think nandito na ako guys. Car park na siya.
Kita nyo naman. Akit tayo dito kasi wala naman ako nakikita magandang dito sa baba. So, ito na tayo. Sobrang mainit, mga kapatid. Ayan. May langka dito guys. Nakita ko sa inyo. Sana. Ayun. Langka. Sarap ng ginataan yan, di ba? What a day. So, ito. Ito yung lugar kung saan pwede kayong mag-picnic. Diyan sa baba. May malaking area pala dyan. Ayun, dun. Pwede ka mag-picnic dun. Mga nakalagay na mga World War history. Ayan siya. Medyo liblib na dito guys sa lugar na ito. Sa aking pupuntahan. Pero lalabas lalabas din agad ako dito guys. Kasi wala naman ako nakikitang interesting. Ayan. So most on ano lang siya. Ayan. So balik na tayo. Doon tayo sa ano. Hanap tayo ng magandang view. To find a nice view. The Labrador Butter. Guys, doon tayo pupunta actually sa baba. Kaso hindi ko alam paano pumunta sa baba. Let's see. At makikita natin yung way. Tingnan ko dito kung ito yung way. Feeling ko hindi ito yung way. Pero ito try pa rin natin. Hanggang sa makita natin ang ating hinahanap. Ayun. Try and try lang bes. Ayan. We'll see. Tingnan natin dito. This is end. Saan ba ang daan ito papunta doon? Baka doon sa taas. Try natin. Pero hindi mali Parang hindi dito yun. Let's see. Tamarind Hill na to. Hindi ito. Tamarind Hill. Yan. Hindi dito yun. This. Hindi nga dito. Ayun guys, andito ako sa gun barrel. Ang laki, grabe siya. Ayun ko na ito nakita. First time ko dito. Ayan o. Ito yung mga history pala to. Itong Labrador Park. Dito makikita yung mga history. Ayan, meron ditong bala. Bala ng kanyon. Yan sa loob. Tapos ayan. Ito yung pinakang niya. Sige lang tayo, susunod ako sa inyo. Salamat. Ayan to. Hey guys. Yung mga people.
Hindi ko alam tawag dito eh. Ayan, tapos yung mga bala dito. Ang lalaki, diba? Ito palang place nito is historic history, ano ba yun? Ganun ba yun? Yung part ng history. So makikita mo dito yung mga old ano nila, iba't iba. Ayan, tingnan nyo to guys, sobrang old na siya, sobrang lumang luma na. Ayan, at makikita din yung mga ano sign. This is the fourth gun position. Ayan, eto, ayan natin to. Ayan, dito pala siya. Oh, grabe, oh. It was 1982. Ayan, grabe, ang tagal na niya, bes. Ayan siya. So, tingnan natin to. Wow. Look at this place. Grabe. Kaka-wow. Tingnan nyo naman kung gaano kaluma to. Wait. Tingnan nyo guys kung gaano kaluma tong area na to. Kung makikita nyo, oh, ayan, sobrang matagal na siya, pero na-preserve pa din nila. Tingnan natin. Ayan, ganito lang siya guys, sobrang cool. Ayan siya. Tapos ito, ayan guys, andito na ako by the beach na. Grabe bay. Sobrang ganda dito. Nakikita nyo naman guys. So, tingnan yung ulap. Napakaganda. Bughaw na bughaw. Ayan. So ito yung place talaga. Ito yung sa baba ng park. Kung saan pwede kayong magtambay din. Let's see, tingnan natin dito. Ganda dito guys. Grabe oh. Yung view niya. Nakaka-relax, tapos tamang-tama pa yung punta ko kasi hapon na siya. Hindi na sobrang init kagaya kanina. Gusto ko antayin yung sunset guys, pero hindi pa ako nagla-lunch. Tingnan natin kung kakayanin natin antayin na sunset at this point. Grabe oh. Ganda ng panahon. Tayo dito sa may beach. Sarap dito. Nakaka-relax guys. So happy na nakarating ako dito. Ayan. Yung amoy ng dagat guys, nakakamiss talaga. Ayan, tingnan nyo naman.
Pwede maglaro yung mga bata dito. So nice place. Napakasarap magtambay dito guys. Ayun pala yung cable car na sinasabi ni Ate Marites SG Channel. Shout out! Ate Marites SG Channel, shout out. Ito ba yung sinasabi mo cable car? Ayan, malapit na pala to sa Sentosa guys. Ayan. Oh, ang sarap ng hangin. Grabe siya. The Twin Port. Ito yung cable car na sinasabi ni Ate Marites SG Channel. Hindi ako nagkakamali. Sana tama sinasabi ko no, Ate Tess. Ayan. Kasi close, ayan. Ang sarap dito guys, grabe. Hindi ako magsisisi na nagpunta ako dito. Na nag-taste ako ng gutom para makita tong place na to. Napakaganda, napakasarap ng hangin, perfect timing, mga gantong oras. Yung napaka-perfect na timing para magpunta kayo dito. Ayan. So ayan guys, nandito ako sa may dito mas maganda. Mas maliwan. Dito ako sa paulit-ulit ako. Tinisinghot ko lang yung amoy ng dagat. Kasi sobrang sarap ko. Sobrang lakas ng hangin dito guys. Naririnig niyo ba yung hangin? May naglalaro ng mga ganda ng yung sikat ng araw. Tinatakpan ng ulap yung araw. Hey, Mommy, I want to go eat. What a beautiful day. What a beautiful day. Kasi mataas pa yung araw. Actually 7 o'clock pa siya nag-set dito or 6:45 something like that. Kaya hindi ko alam kung makakaantay tayo ng ganun katagal. Siguro next time na lang. Balik ulit ako dito sa susunod. For sure yan, napabalik ako. Kasi sobrang ganda nito. Sobrang. Ayan. Ibabalik tayo next time dito. Para makita natin yung sunset. For sure, napakaganda ng sunset dito sa lugar na to kasi kitang-kita siya. Ayan. Malapit lang to guys sa Labrador Park. Sa mga gusto magpunta ng mga nandito sa SG, pwede kayo masyal dito. Hindi crowded. Masarap sa pakiramdam. Maamoy ng tubig dagat. Ayan. Nakaka-refresh. Sabi hindi tayo pwede dito. Ayan, dito lang tayo. Pero okay na to. Sobrang sarap na sa pakiramdam after a long day, a long week. Tama-tama makarelax dito sa ganito kaganda lugar. Ayan. Mega shoutout muna sa aking mga kaibigan sa world dyan. Ating mga supporters. Ayan. Ating mga supportahan. Ayan. Siyempre, unang-una i-shoutout natin ang Bistag Team. Mega shoutout sa aking Team Bistag, sa Team Tulungan, and of course sa Team YD Fighters. Ayan. Sa Team Helping Hand. Sa lahat ng team. At sa ganda dito guys. Wala akong ibang masabi kundi napakaganda. Parang ayokong umalis kasi kailangan natin kumain kasi medyo gutom na ako. Hindi din dito yung yung Sentosa. Doon lang siya sa area niya, sa kabila. Ayan.
Medyo mahaba itong vlog natin. Lakad-lakad lang ako. Hindi ko alam kung saan ang way ko. Siguro kailangan kong bumalik kung saan ako pumasok. Kasi andun yung MRT. Hindi ko alam kung dito sa area na ito may MRT. Tingnan natin. So ayan na nga guys. At dito na nga nag-i-end ang aking vlog. See you on my next vlog. Try natin puntahan yung mga park dito sa Singapore. Para maipakita natin ang beauty ng Singapore. Ayan. Basta makikita nyo na lang yun. Finally, na puntahan ko na itong Labrador Park. Sobrang tagal ko na inaasam-asam na puntahan. At naligaw pa kami nung una punta namin. So, ngayon is worth it. Na naman ang ating lakad. So, see you guys! Ayan, so ayun guys, pauwi na po tayo. Hindi na ako pumasok na sa loob. Dito na lang ako mamabaybay sa gilid ng kalsada kasi medyo malayo dun sa loob. Feeling ko dito mas malapit yung daan. Ayun. So ayan, it's another day. It's another wonderful day for me. Kasi another adventure na masaya. Ayan, buti ko guys. Oh, sunog na naman si Leia Paris. Saglit lang ako doon sa may tabing dagat. Nasunog ng husto. Actually, sadya pa yung sunog. Okay, maingay. Secret yun. Ayan, so thank you so much for watching. I hope you give me a thumbs up. A big thumbs up for this vlog. Kita-kita ulit tayo sa next na pupuntahan natin. Maghahanap ulit tayo ng another park or something na pwede nating puntahan. At nang maipakita ko sa inyo, mailibot ko na rin kayo. At the same time dito sa Singapore. Ayan. Alright. See you. Nandito ako ngayon guys sa Vivo City. Ayan, tingnan natin ang view dito. Sobrang ganda oh. Look at the moon. Ayan oh, yung buwan. Grabe, ang ganda-ganda pala dito pag gabi guys. As you can see naman. Ayan siya. Ayan yun. Oh, sakto. Ayan siya. Yung Vivo City guys, kung saan pwede kayo mamasyal pag gabi. At ang kulay. Hindi pala siya naka-record, nakakaloka. Ayan, dito tayo. Lakad tayo na ontin din, uwi na din. Ayan. Hindi pala siya naka-record. Ganda-ganda pa ng aking ito yung floor na may mga ilaw-ilaw. Cute niya. So, ito yung way papunta sa Sentosa na pwede nyo lakarin. Medyo malayo din to guys. Ayan oh, yung Sentosa. Hindi ko alam kung nakikita nyo. Pero yeah. And the moon over there. And the moon over there. Sorry. Ayan. Sinkable. Hindi siya nagpo-focus. Ayan. Ganda dito. Grabe. Sobrang tagal ko nang hindi nakakapamasyal ng gabi guys dito. Ay, yung Sentosa lang oh. Hindi ko na siya pupuntan kasi malayo-layo na rin siya guys. So, uwi na ako after this. Uwi na si Leia Paris. Ayan. Ito yung lugar guys. Magandang puntahan pag gabi. Vivo City.
Hindi siya nagpo-focus eh. Yan. Blurred na siya kasi gabi na. Hindi na masyado makita. Lakad-lakad lang. Then uwian na. Uwian na tayo. It's a long day. Look, ang cute na ito. Floor.